Dalawa po itong lamang dagat na nanimirwisyo dito sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Yung isa, Carpa, dating justice at naging chief justice, si Antonio Carpa. Yung isa, dating chief justice na walang natanggal, si Marites Sirena. Nagbabagang mga balita at pagtalakay sa mga isyu na lipunan. Bullseye, opinyon, banat at paglalantad sa katotohanan. Bullseye, what you see is what you get. You decide. Hello po mga kababayan. Welcome dito sa ating programa, Bullseye. Para kung nagbibinata. News Unfiltered. What you see is what you get. You decide. Ako pong muli ang inyong kaibigan sa live streaming, si Dante Maravillas. Mula rito po sa lungsod ng Legazpi, Province of Albay, Philippines. To the world, kumusta po kayo? Monday ngayon. Mga kababayan, ano ang ganap? Dinignan ko yung mga balita dito. Ayaw nila talaga sa... ayaw nila sa sikat. Wala talaga, ayaw nila. Tayo lang ang may gusto. most news organization, inignore nila yung... inignore nila mga kababayan yung massive caravan ni Bongbong Marcos. Paya kasi sila. Alaya talaga. Anyway, ngayong umaga mga kababayan, pag-usapan natin itong mandatong tuklaw. Ngayon, gustong ipasa. Mandatory tuklaw. Isinusulong po. Hindi umubra sa Senado, hindi umubra sa Congress. Gusto nila sa LGU. Ipapasa nila sa LGU, mga kababayan, yung sumpa sa kanila. Ngayon ang sabi ni Galvez, Mama, ibigay ko sa inyo yung balita tungkol dyan, mga kababayan. And pag-usapan din natin itong no tuklaw, no for peace subsidy. Actually, flinote na ito matagal na. I-implement na siguro. And buti na lang, kahit itong mga salot, bigyan din natin ng recognition itong mga salot. At least dito sa isyong ito. Yung mga dilawan, kinontra po itong no Kulang, no for peace subsidy na isinusulong po ng gobyerno. O dito, kakampihan ko kayo kasi maayos naman. Although, alam ko yung motibo ninyo. Ang motibo ninyo para gayong darating na eleksyon. Di ba? Kampanya kasi ngayon kahit bawal pa, pero sige ng kampanya po Ngayong darating na eleksyon, at least, bumango-bango yung amoy ninyo. Di ba? Kasi di ba, kayo mga dilawan, ang bantot-bantot na ninyo, nagpapabango kayo ngayon. Pero okay. Maganda yung ginagawa ninyo ngayon. Ngayon, mga kababayan, pag-usapan din natin itong kaso versus BBM. Yung sa disqualification po, sabi ng isang law dean, ito, UST po ito, BBM case will collapse. Ano ngayon mga Pero yung kababayan naming abogado, mga kababayan dito sa Albay,
ayaw pang sumurrender, may ipa-file pa daw ngayon sila. I-file na ninyo. ngayong Lunes mismo, may ipa-file pa daw na na kaso, mga kababayan, dito kay Bongbong Marcos. Ngayon, ito yung medyo malungkot na balita para po sa inyo. Itong balita galing po kay Ebil. Nag-warning siya ng panibagong pandemonium. Kaya lang hindi ko maintindihan po. Please help me kung tama yung pagkaintindi ko. Familiar po kayo dito sa smallpox? Ito kasi narinig ko na noon. Iwan ko kung itong smallpox, tiningnan ko yung mga images ng mga nadali ng smallpox in the 70s. At hindi pala nito. And Ebil is warning us, the whole world, for a possible global smallpox bioterror attack. Pag sinabi mong bioterror attack, sinadya. Di ba ganon? It's a bioterror attack. He's warning the whole world. Pag nag-warning ito po siguro, remember nag-warning siya tungkol dito sa pandemonyo. Alam niya kasi alam niya kung saang laboratory. Yan lang yung mga taong ito. Talagang, ang address, itong si Ebil po, ako tingin ko, ang address nito talaga, doon sa impyerno. Yan ang permanent address niya. Ngayon, ito bang smallpox, mga kababayan, so yung may tawag doon, malawak na pagkaintindi dito sa sakit na to. Kasi maliit pa ako nang mauso to. Maliit pa ako. Yung picture, yung mga images of smallpox, parang yung kurikong po. Tama ba? Kurikong. Alam niya, yung kurikong. May kapatid ako noon na kinurikong. Yung buong katawan po, kaindik-hindik. Kailangan talaga i-isolate ka kasi highly contagious siya po, mga kababayan. So, hindi ako sigurado, tulungan na lang po ninyo ako sa pagkaintindi nito kung ang smallpox ba, kurikong? Or tiningnan ko yung isang image po na smallpox, yung bata. Ang tawag dito sa amin, paso-paso. Paso-paso. Pinakita ko po kasi sa inyo yung image, baka ma-turn off kayo. Tapos, i-turn off din ninyo yung imbis turn on, turn off. Smallpox? Wala mang ganong tigdas. May ganon bang yung itsura po ang daming, ang tigdas kasi po, rashes. Yung hindi man po rashes. Ako kasi natigdas na. Pero tinignan ko yung smallpox, matindi. Parang nabubulok na yung. Anyway, so. Bulutong tubig yan. Bulutong tubig po ba ang smallpox? Paso-paso yung tawag. Iba naman siya sa kurikong. Bulutong tubig sa Tagalog. Anyway, mamaya, mga kababayan, ibigay ko sa inyo ang kwento tungkol dito sa warning ni Ebil. Bulutong tubig. May mga tubig-tubig nga eh. Kita ko sa
Kahindik-hindik po. Boils. Kaya nga, boils. So, mga kababayan, pakishare mo na po ninyo ng ating live streaming ngayong umaga. At ito pong ating programa ay atid sa inyo ng napakagagandang products from Malaysia, Firmax Firming and Lifting Cream. Ito po, mga kababayan, gawa sa 11 powerful medicinal herbs. Pinapahid lang sa mga pulses, tapos doon sa affected area. Ayos na ayos. O, tingnan ninyo po, ito actual demo, yung paninigas ng mga... Demo po kami dito sa Seventh-day Adventist sa Kulang. Ano po pangalan nyo, kuya? Public. Pabling, si Brad Pabling po yung ating kasama. So actual presentation po ito, ginagawa namin para maipagalaw po yung kanyang kamay. So unti-unti po ito, pag sinara within 5 minutes po, paki-open close po ulit. Sige pa po. Naiwan pa rin na po. Tingnan natin. Hiwalay pala yan. Isa yung pala. Ito yung pakit mo yan. Ito yung trabaho ko. So, Bago lang yan. Kambuhan na. sige po. Okay. Paki-close open po ulit. Ay, sorry po. Sige po, pa-close open po. Sige pa po. Sige pa po. Sige pa po. Okay? Tuloy ko na. Ayos na. Kita ninyo, less than 5 minutes, maayos na po yung kanyang mga daliri. Ito naman po, si Edwin Miranda ng Quirino Province. Tingnan ninyo. Ayan po, chicken pox yan. Iba naman sa smallpox, ito chicken pox. Ang Tagalog ng chicken pox, ano nga sa Tagalog ito? Basta chicken pox. Naintindihan na yan? Tad-tad mga kababayan yung ganyang muka ng piklat, nagkasugat-sugat kasi. But after the application, tingnan ninyo po, balik sa dati. Makinis yung kanyang muka. Ito naman po, yung pamangkin ni Saki Alimari ng Parma, Italy. Magang-maga yung paa, hindi makalakad. But after the application, tingnan ninyo, tayong-tayo na siya. Yung mataba, yan. Naka-attend na nga po ng sabi niya, ng wedding ceremony. So, itry po ninyo mga kababayan, sabi ng formulator nito, si Dr. Rasan, as we age, yung atin pong tawag dito, hormones, nagkakaroon tayo ng imbalances. And once nagkaroon tayo ng hormonal imbalances, yun ang dahilan kung bakit nagiging sakitin yung tao. Ngayon, ang dapat anyang gawin lang, ibalik yung balance ng hormones. Pag nagawa mo yon, mga kababayan, yung ability ng iyong katawan to heal itself, bumabalik din po. Ito pong Firmax, mga kababayan, is a hormonal balancing cream. So, tamang-tama po sa atin. And this is also an immune system booster. Yan. Sa umaga, pahid lang po kayo sa mga pulses doon sa affected area. Then, in the afternoon or sa gabi, ulitin ninyo po. Napakaganda po, mga kababayan, ng epekto. Ito naman po, yung Automax, anti-aging siya. Sa mukha siya pinapahid morning and evening, pagkapaligo po ninyo at sa gabi, hilamos po ninyo. Pabayaan na ninyo hanggang umaga.
you will look 10 years younger than your age po. Ayos. Yung mga dealers natin, mamaya, ipapakita natin sa inyo. 116, dito 457 yung nanonood sa atin. Share lang po ninyo, mga kababayan. Tapos, yung gustong magpagawa ng bahay, pa-design po kayo sa aking anak na architect. Arkson Design and Build Company. For your consultancy, architectural design, construction and renovation, contact ninyo yung aking anak na architect Chris Maravillas on Facebook. Cellphone number 0977-098-2884. Yung mga designs niya, mga kababayan, makikita ninyo sa kanyang Facebook page. Pati yung mga existing projects niya dito po sa Pinas. Dumiritso na rin po kayo sa kanyang page para sa mga inquiries po ninyo. Tapos, yung may mga okasyon po, birthday, anniversary, eternal preserve roses, pwede ninyong panregalo. Kung wala kayong okasyon, gawin ninyo na lang na lamp sa bahay ninyo. Di battery siya. Di ba? Magandang pan-display. Yung may mga sasakyan po, Pixie Scents car diffuser para laging mabango. Di ba? Yan. Lemongrass scent po siya. Masarap sa pang-amoy. Tapos ito naman po na nakikita ninyo. Dali lang. Dagdagan ko pala ng itong Raven. Mas maganda daw ito. Ayan. Patak lang po. Ay. Okay na. Para pala siyang kumukulo, tumitipsik-tipsik. First time kong tumatalon-talon yung tubig. Ayan. Para po, yung nakaka-relax po siya. Papatakan lang po ninyo, isa, dalawa. Mga essential oils po. Yan. Galing pong Amerika ito. Peppermint, citrus fresh, copaiba, lavender, frankincense, tapos itong graben, lemon, at marami pang iba. Isa, dalawa lang po. Ayos na. Para you feel relax, mga kababayan. Kasi ngayon, stressful ang ating mundo. Yan. Tapos ito, nakapackage sa kanya. Ito yung goji juice. Ang brand niya, Ningxia Red Mixed Fruit Drink. Ito, mga kababayan, yung ininom ng anti-cancer po pala siya. Ito yung ininom ng aking sister in faith na nagka-cancer sa dede. Tinanggal yung dede, tapos siyempre nag-chemo, nalagas lahat yung buhok niya. Yan. Akala niya, na-cure na siya. But after 3 to 5 years yata, bumalik yung cancer po. Dito na sa kilikili. You see? Ang masaklap, tinaningan ng doktor yung kanyang buhay. So, siyempre, naganap ng remedy. Ayun. Narinig yung tungkol dito sa Gucci. Bumili nito, yung malaki. 750 ml, yung nasa bote. 4 yung binili. Then, that story, mga kababayan, happened mga 15 years ago. Nagkita kami recently. Alive na alive in kicking, buhay na buhay, mga kababayan, yung aming sister in faith. Tumaba pa. A true survivor, cancer survivor. Yung buhok niya kumapal pa, tumaba, bumata pa nga eh.
You see? Tama po si Hippocrates. Sabi po ni Hippocrates, let thy food be thy medicine and thy medicine be thy food. Try po ninyo mga kababayan. Okay po? Tapos, ito pa pala, 569 na yung nanonood sa atin dito sa Dante Maravillas Vlogs Official. 149. Maraming salamat po sa inyo. Ito naman po, yung energy bracelet. Panlaban naman po ito sa harmful effects of electromagnetic field radiation. So, energy bracelet is the newest fashionable wellness breakthrough product of empowered consumerism. It helps activate and improve one's natural body frequencies in dealing with inevitable stress of the modern life, neutralizing the harmful effects of electromagnetic field radiation from all electronic devices we constantly use. Hindi man natin po maiwasan kasi moderno yung ating panahon, lagi tayong naka-online, lalo yung mga bata. So, bigyan na lang po ninyo ng proteksyon. Powered by the state-of-the-art technology, energy bracelet is instilled with subtle energy by the pioneer and leader of infusion technology, Vital Force Technology. The subtle energy infused in energy bracelet enables you to help enhance one's mental and physical performance. It also helps strengthen immune system, thus contributing to the higher quality of well-being. Energy bracelet is a trendy and fashionable way of giving your body's performance an extra boost and protecting yourself against the harmful effects of EMF radiation. So tamang-tama po sa atin ngayon, mga kababayan, yung mga inquiries po ninyo, idirekta na lang po ninyo sa aming messenger. Tapos, ito naman po, napakita mo nga kuya, ito naman yung Ultra H2. Yan. Molecular hydrogen generator. Lalagyan lang po ninyo ng tubig hanggang dito. Tapos, i-on ninyo. Ayun. Makikita ninyo, parang nagbabubble siya eh. Parang kumukulo, pero nagbabubble siya po. In 5 to 15 minutes, pwede na niyong inumin. Kasi na-transform na niya sa hydrogen water, yung ordinary drinking water. A very healthy drinking water po siya. Kasi po, ang hydrogen water contains hydrogen molecules that act as powerful antioxidants. These molecules help neutralize oxygen-free radicals that causes diseases, inflammation, and aging. And because of its unique properties, molecular hydrogen has therapeutic benefits in virtually every organ in the body, where it exerts antioxidant, anti-inflammatory, anti-obesity, and anti-allergy actions with no known side effects. This turns potable water into super antioxidant water. The highest mobile molecular hydrogen generator po siya. Advanced Japanese technology made in South Korea. Di ba? Napakaganda. Pangregalo po ninyo sa inyong sarili, sa nanay niyo, sa tatay niyo, sa lolo't lola for healthy aging and longevity. Unahin ko na siguro itong sakit na mention ko na kanina eh. Ibigay ko na sa inyo po kasi possibly sabi rito, Evil funded and hosted the dystopian event 201, where he and his buddies imagined what the Bidco global outbreak would look like. And amazingly, just months later, a global Bidco outbreak took place. Nito na nga po. So ngayon, si Evil, mga kababayan, nag-warning na naman. Ano yung
binarning ni Abel po. Sabi rito, Abel talked to the airwaves yesterday to warn the world yet again of the coming and impending bio-terror disaster. This time, with the eradicated smallpox that science tells us no longer exists. Wala na, na-wipe out na ito po, mga kababayan, that the smallpox has been eradicated. But in June of 2021, the FDA approved Brincidobofir, Tembexa, for treatment of smallpox. O ngayon, bakit siya nag-warning ng ganito, mga kababayan? So, pagandaan po ninyo ang mga susunod na mga araw. Kasi pag hindi, baka mabigla na lang po tayo. Nang tingnan ko kung ano itong smallpox, sabi ko, matindi pala ito. Sabi dito, smallpox is a disease caused by pox virus that is transmitted from person to person that causes high fever, characteristic rash or rashes, and may kill about 1/3 of those infected. Smallpox, also called variola, is the only disease that has been completely wiped out throughout the world. Nawala na po siya. Smallpox is also potentially one of the most devastating biological weapons ever conceived. So ginamit pala siya pong armas. Due to the success of an intense worldwide public health initiative, not one documented naturally occurring case of this highly infectious, deadly disease has occurred since October 26, 1977. At the time, all remaining collected supplies of smallpox were supposed to be destroyed or sequestered into 2 laboratories. Imagine ko na ang gawain nila. Yung sakit mismo, right now, nasa 2 laboratorio po. One in the United States and one in Russia. So possibly ito yung tinutukoy, mga kababayan ni Abel, mag-readyan niya tayo. So anong plano po nila? I-release nila ito as a biological weapons po. Yan yung pinag-uusapan dito. Geopolitical events in the last decade and revelations concerning offensive biological warfare programs by certain foreign governments have raised concern that this virus po, mga kababayan, may have fallen into the hands of other foreign states who might seek to use it as a biological weapon. Saka, current locations of smallpox, only 2 laboratories in the world are known to house smallpox. The Center for Disease Control and Prevention
or CDC in Atlanta. In the State Research Center of Virology and Biotechnology in Kosovo, Russia. Various sources from Soviet Union allege the Russian military had pursued and currently pursues an active biological warfare program. In 1992, Russian President Boris Yeltsin confirmed a suspected outbreak from an accidental release. Accidental release daw. Dr. Ken Alibek, a former senior microbiologist in the Russian Offensive Biological Weapons Program, has alleged that in 1980, the Soviet Union started large-scale production of the smallpox virus and genetic recombination of more potent strains. Sabi ko sa inyo, yung sakit mga kababayan ngayon, ginagawa na nilang armas. And based dito sa mga revelations, ito na. Galing din po siya sa laboratorio. Ano sabi ko po sa inyo? Yung mga previous discussions natin. Ito pong pandemonyo is a controlled demolition. Hindi sila nakontento ngayon dito sa present pandemonyo. Kasi yung, sabi ko sa inyo mga kababayan, yung takot ng tao kasi nawala na. Di ba? Nagkaroon na tayo ng pandemonyong fatigue. That is why people are, asking government to, open the economy. Di ba ganon? And this time, si Evil, mga kababayan, nag-isip na naman nag-warning siya. So, ano ibig sabihin nito? The consequences of smallpox outbreak can only be estimated. About 30% of unprotected people who are exposed to a person with smallpox would themselves become infected. Mas matindi po ito kaysa dito sa ginawa nilang katatakutan. Kasi at least ito pong bid ko, wala kang mga sugat-sugat, dito po mabubulok yung katawan mo. Tingnan niyo ang images ng may smallpox. Tutubuan ka dyan ng mga boils. Tubig-tubig, may mga tubig-tubig, tapos alam na ninyo ang susunod pag may buong katawan pag tinamaan ka ng smallpox. And it is deadly. Of this, 30% would probably die from infection. Diagnosis is difficult during early stages of the disease. Presently, insufficient supplies of tuklaw exist to ensure eradication of smallpox in case the disease is released intentionally in a large-scale attack. You see? Ginugol ko po ito for us to understand kung ano yung smallpox. Ito yung article, mga kababayan, na ipinalabas ng Medicine Health, written by John P. Cunha, a medical author. You see?
So, is smallpox contagious? Sabi po rito. Smallpox is highly contagious and mainly spreads from person to person by inhalation. However, infectious smallpox virus particles can remain viable on surfaces, clothing, and bedding for up to 1 week. Matindi. Ang nakakakuan dito, nakakahindik-hindik mga kababayan. Kasi di tulad ng itong bid ko, na wala kang physical ko na makikitang mga sugat-sugat. Ito po, babalutin yung buong katawan mo ng mga sugat-sugat. Once the initial symptoms of smallpox appear, high fever, headache, and body aches, pati yung pagsusuka, people may start to be contagious. This is called the prodrome phase, and it can last from 2 to 4 days. The most contagious period is once the rash develops, and this can last from 7 to 10 days following the onset of the rash. So, yun po mga kababayan ang paghandaan natin. Iwan ko kung hindi na natin ipakita kasi gusto ko sanang ipakita sa inyo kung ano yung image mga kababayan na chickenpox, kaya lang baka ma-turn off lang po kayo yung itsura ng katawan po. O ngayon, dito na tayo po sa mandatory. Sabi rito po, Galvez paves way to mandatory tuklaw dito po sa Bidco. Galvez has encouraged local government units to craft local ordinances to ensure people will get the tuklaw regardless of branch. O, payag kayo sa ganito po. It is mandatory. Gusto niyang gawing mandatory, mga kababayan. Then, hindi ka pa makakapamili ng kung anong brand. You see? Lalong lumala. Di ba? Sabi ko sa inyo. Kaya yung mga haters ko po, mga bashers ko, nangawala na. O, di ba? O, nasaan na ngayon yung ating mga bashers, haters, na nagsasabing, hindi siya gagawing mandatory. Imamandato po. Sabi ko sa inyo. And in fact, it is now being mandated. Ngayon, para yung, tawag dito, accountability and responsibility or negative reactions of the people, mawala sa kanila. Yung galit ng taong bayan, mawala sa kanila kasi parating yung eleksyon. Ang pinipressure nila, mga kababayan, ang kala nila, maluloko pa nila yung mga mamamayang Filipino. Gusto nila yung LGU para kung may mangyaring masama, hindi sila sisisihin, kundi yung LGU. Kayo niya yung ano? Di ba kayo yung nagmandato? Kayo yung pero anong gatong sila?
Sabi ko sa inyo mga kababayan. Pag ginawa po ninyo ito, mga local government officials, nag-ordinance kayo, mamili kayo, susunod kayo dito sa sulsul ni Galvez, na hindi man elected official, or you will defy the order. Kasi, hindi mo man pwedeng pilitin yung mga tao. And we cannot impose medical martial law. It is part of the basic rights. Kung ako sa inyo po, Opman, kung ako sa inyo po, you consult now your legal consultant po, your lawyer. Titingnan ninyo kung itong ipa-review ninyo yung mga batas. Kung ito could be considered as a legal order. Diba? If this is within the bounds of the law, especially yung ating konstitusyon, kuwan lang po. Suggestion ko lang po sa inyo ito. Di ba? Kasi parang ang lumalabas, naghuhugas kamay ngayon yung national government. Alam nila kasi, sa ngit-ngit ng mga kababayan natin, sa walang tigil nila sa pagpupus nito, na gawing mandatory, although it is now shelved by Congress. Ngayon, kayo yung gustong dikdikin. Di ba? O ngayon, pag ginawa ninyo ito, kayo naman yung tatamaan ng galit ng inyong mga constituents. O, nasa sa inyo na ngayon ang desisyon kung pauuto kayo. Ayan ang gusto kong ipaabot sa ating mga local officials. And remember, kahit nga po si Bongo, dapat anya, hindi na gawing mandatory. O, kita mo? Bakit yun naisip ni Bongo at sinabi niya in public? Ang ibig sabihin nun, ramdam niya yung resistance ng mga tao. O, di ba? And he is running for vice president. Baka niya mag-backfire ito sa akin. Magba-backfire talaga. Diba? Magba-backfire ito sa inyo. Oh. Kaya nga tingnan ninyo, itong mga dilawan, biglang nagkambyo ng posisyon. Basahin ko sa inyo mga kababayan, ito. Ang akala nila, mauuto nila yung mga tao. Kahit pa, pabor kayo dito sa sa posisyon namin. But still, during the election, inidoro pa rin kayo. Ito kasi, sa inquirer po, House Solons hit DILG's no to clam, no for peace subsidy proposal. Several lawmakers in the House of Representatives on Sunday hit the DILG proposal to withhold the subsidy of beneficiaries in the Pantawid Pampamilyang Filipino Program of 4Ps who are unwilling to get to clam. O, sino itong mga lawmakers, mga kababayan? They are the lawmakers from Gabriela Party List. According to Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, the government should instead focus on the Tuklam information drive before resorting to such condition.
Pero pabor pa rin siya. Huwag kayong pauto sa kanila. Why not focus on effective tuklam information drives instead of forcing for peace to get the with a new condition, sabi po ni Brusas. Tuklam hesitancy among some Filipinos cannot be solved by another ill-conceived arm-twisting scheme by the DILG in a desperate bid to boost the number of the... Brosas also said the DILG cannot just introduce a new subsidy condition at its whim, which is not in the four-piece law or Republic Act 1131-0. Sabi ko sa inyo, mga kababayan, itong gobyerno natin gagawin yung lahat para matusok po ang bawat Pilipino. Sabi ko sa inyo. Because this government is just following orders from their masters. The foreign masters pushing for all this kasi ito po kanilang agenda at kanilang negosyo po. Meanwhile, House Deputy Minority Leader in Bayan Mona Representative Carlos Zarate called the proposal as another fatuous response from the Duterte administration. Why punish the poor for the government's gravely incompetent and militaristic pandemonium responses? O ginamit nila ito to push for their agenda. What the people, the many poor especially, still need now are adequate and massive health and medical education as well as an information drive so they may understand the necessity of, kita ninyo. Parehas pa rin yung mindset nila. Di ba? They are for. Di ba dapat dito? Why not look for alternative? Yun dapat And we heard there are drugs or medicines available. Wala silang sinasabing gano'n. Diba? Makikita nila yung deception nila, mga kababayan. Pari-parehas pa rin. Kaya sabi ko nga, mga kababayan, huwag kayong pauto sa both sides. Huwag tayong pauto sa kanila. Ito ngayon, mga kababayan, yung tawag dito, editorial ng Philippine Star ngayon. Tuklam mandates. Ang akala ko, kontra sila, promotion pala to. Nang basahin ko po, tingnan kong ikako, baka nagising na itong Philippine Star. Ang ganda ikako ng ng editorial, parang kontra. Parehas din yung direksyon. Government officials themselves say a law may be needed to make tuklam mandatory in the country, but there are ways of encouraging people to get pero maganda rin, mga kababayan, at least ayaw nila yung pilitan. Developments around the world show that tuklam work, sabi rito, to protect both the kulamado who fear infections from those who have not had their Tama ba yun? Bakit ganun kayo mag-isip?
Sabi nga natin, ito para na tayong sirang plaka. You are already protected. Once you receive the protection, as you are, so willingly, ano pa yung rason ninyo na matakot kayo? Walang rason na matakot po kayo. Kaya malito po, bakit kayo natatakot na mahawa? Hindi daw natuklaw who remain at high risk. Yung mga ayaw ng tuklaw po, huwag na ninyong problemahin po yun. Di ba? Bakit ninyo pinoproblema yung ayaw? Di bang ibig sabihin nun, choice nila yun? Kung madisgrasya sila, anong problema niyo doon? Sisisihin ba kayo? O di sisihin ninyo yung mga ayaw mo naman na niya ng proteksyon? So, do not ask us for help kasi ayaw naman ninyo ng proteksyon. Dapat ganun lang. Ang problema sa inyo po, kaya hindi tayo magkasundo. Sabi ninyo, this is a protection. After na sinabi niyo na this is a protection, you are scared. Paano nangyari yon that you are scared while you are protected? Di ba? Yun ang masama dito mga kababayan. Sabi ko sa inyo, nawala yung common sense, mga kababayan, ang natunaw dahil dito po sa virus na to. Anyway, that's all. Ito na po. Gusto kong ipaabot sa inyo itong balita dito sa Manila Times. Case versus BBM will collapse. This was the statement, mga kababayan, ng Dean mismo of Law ng University of Santo Tomas. Sabi rito, the Dean of Law at the University of Santo Tomas believes the attempt to disqualify former Ferdinand Bongbong Marcos from running in the 2022 presidential election will fail for lack of merit. Basag na basag yung mga yung mga umaasa, mga kababayan na madidisqualify si BBM, basag na basag yung pagkatao nila. Wala eh. Paano? Yung abogado dito sa amin, si Attorney Howard, sabi magpa-file ng additional information to support the disqualification case ngayong araw na to. Ay, Attorney Howard, taga rito sa amin, yung nakikita ninyong abogadong laging guest sa ABS-CBN, na malapad itong Attorney Howard Kaliha. Attorney, tigilan mo na yan, Attorney. Tulungan mo na lang si nanay. Magaling kang abogado. Kung ako sa'yo, i-focus ninyo yung energy ninyo sa pagbubos ng kandidatura ni nanay. Di ba? Siguro matagal pa naman yung yung eleksyon. Di ba? I-kuan po ninyo, i-train ninyo ng maigi si Lomi sa
public speaking. Kasi laging sablay. Pero I think matuturuan pa rin si Juan. I-try lang ninyo. Di ba? Kasi wala naman kayong makitang pwedeng pamalit kay nanay. Pagtiyagaan na ninyo. Then I think kung isailalim ninyo sa mga 1 month siguro, 1 month rigid training, public speaking, kung paano magsagot-sagot sa mga interview. Ang unang kwan yan, ang unang sistema niyan, ako, isabihin ko sa inyo, to be an effective speaker po, ako, I can share my little experience on this. Kailangan lang, be yourself. Di ba? Be natural, be yourself. Pag hindi mo yon sinimulan sa ganon, wala. Laging sablay. Ano, attorney? Turuan na lang po ninyo. I-rehearse ninyo maigi. Tulad nun, umarap siya sa media. Tapos may nagtanong siguro tungkol sa kanyang bill. Sablay. Nakalimutan yung titulo. Dalawa na yung pinas niya. Kung siya yung, ako tingin ko, co-sponsor lang niya yon. Kasi kung siya mismo yung nag-draft, then dinefend niya yon in Congress at naipasa, hindi na yan magkakalimutan. Tama? Alangan, makakalimutan mo yun. Ikaw yung gumawa eh. Dinefend mo hanggang maipasa. Tapos, nang tanungin ka, yung titulo, hindi mo man Ano nga yun, Anya? Yan tuloy, di na booking, mga kababayan. Ito. It will fail, sabi po ni Dean ng UST. A group of political detainees, human rights, and medical organizations petitioned the COMELEC to cancel Marcos' certificate of candidacy. Alam na natin ito, for alleged tax evasion daw po. But as far as Nilo Divina, UST law din is concerned, the petition is bound to collapse once evaluated by the COMELEC. Sentensyado na kayo. Kaya kung ako sa iyo, Attorney Howie, taga rito sa amin Albay, tigilan na po ninyo yan. Tigilan na po ninyo. You just focus on the campaign ni nanay. Pag hindi, swak na swak yan. Nakabuka ng masyado yung buti kung nandyan pa si Bautista sa COMELEC, may pag-asa pa kayo. Si Bautista nakaipon na ng truck na kwarta. Tumakas na. Ano ba? Yan, sabi ng asawa, nang buksan ko niya shock talaga siya. Buksan ko niya yung aparador. Yung kwarta, nag-landslide. May kwarta pala niya, Mr. Maravillas, na nag-landslide. Parang landslide. Biglang, pak! Nag-slide po, ang ibig kong sabihin. Money slide pala. Nagbagsakan po, pak! Shock yung asawa. Kung saan yon mga kababayan, kinuha. Alam na. Divina said in a statement on Sunday
the petition appears to be defective in form and offers insufficient legal basis to obtain its desired judgment. Saka, ang nagsasabi, Dean of the College of Law, University of Santo Tomas. He noted that instead of presenting factual statements and legal basis to support its claim of Marcos' ineligibility to run for the presidency, the narratives of the 57-page petition lay down invectives in almost all pages against the family of respondent Marcos. It's ad hominem or an attack against the character of the respondent. Ang laman po mga masasamang salita, imbes i-present yung facts. Sabi ko sa inyo, tama yung unang sinabi natin, it is just, a tool for propaganda. Wala man mga kababayan, intensyon talaga na ipanalo yung kaso. Alam nilang matatalo. That's the reason why, mga kababayan, sinabi ko sa inyo last week, kung totoo, ito yung challenge kung totoong malakas ang disqualification case against Bongbong Marcos, sana yung unang nagpalitaw ng issue sa disqualification, si Carpa, siya mismo ang nag-file. Ano ginawa? Gumamit ng ibang tao. Bakit? Alam ni Carpa po kasi mahina niya ito, gawin lang natin. Propaganda. Ngayon, booking kayo. Ito mismo. This will, nail the case. Naman po sila malakas na ebidensya. A very weak. In fact, tama yung description ni Attorney Gadon. Wala niyang kakwenta-kwenta kaso yan. At sabi ni Attorney Rodriguez po, this is a nuisance case. Pagulo. Pagulo lang po. It is the law always that matters, sabi po ng Dean. Si Dean Divina. It is the intent that invokes the law that often justifies or bungles it, but at the end of the day, the law remains the law. The Marcos camp said Divina was the second legal luminary from illustrious law universities who expressed opinions against a petition which sought to cancel or deny Marcos COC because he failed to file his income tax return. Ang kaso pong ito, failure lang. There was a failure to file the ITR. Walang tax evasion. On Friday, Ateneo University Law Professor and former Justice Secretary Alberto Agra said the petition has no basis. Paya si Carpa. Saan ka na ngayon, Carpa? Nagsasabi na
mga batikang abogado, injustice secretary dati, Ateneo professor, and this time dean of the College of Law ng UST. Di ba sa palpal kayo? Basag yung inyo pong propaganda. Yan kasi. Agra said it is clear in the Omnibus Election Code that Marcos was qualified to run for the presidency because there are no shortcomings in his COC submission. Ano kayo ngayon? Ang nakalagay sa batas ay kailangan sentensyado. Final judgment of imprisonment. Wala man, hindi man po nakulong si Marcos, hindi man po na sentensya ng imprisonment. Marcos was not sentenced to imprisonment and was only penalized with a fine. Napakalinaw, sabi po ni Agra. Agra said he is neither Marcos' lawyer nor supporter, but based on his analysis of the petition, it appeared that the case is not tax evasion, but simply a failure to file ITR. Saka, under the law, to cancel COC of a candidate, he or she must be found guilty and punished with more than 18 months of imprisonment or be convicted of a crime involving moral turpitude. One can be convicted of moral turpitude if immorality or intention to cheat has been proven, sabi po niya. Ang tanong ngayon, ayun bang hindi pag-file ng income tax, yun ba ay crime involving moral turpitude? Sagot, siyempre hindi. Sabi po ni Agra. Marcos has said he was not afraid of the disqualification case, believing it was just a form of political harassment. Malinaw po na political harassment man lang. Ngayon nga, tinignan ko yung Facebook page ni Serena. Dalawa po itong lamang dagat na nanimirwisyo dito sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Yung isa, Karpa, dating justice at naging chief justice, si Antonio Carpa. Yung isa, dating chief justice na walang natanggal, si Marites Serena. Ngayon ko lang nalaman, yung Marites pala, kaya pala yung Marites, referring to chismosa. Ang ibig pala sabihin ng Marites, nakita ko doon kay congressman, pinaliwanag, congressman na nagpaliwanag po. Nagtanong yung bakit niya Marites ang ibig sabihin ng chismosa, ang bagong bansag sa chismosa. Ang ibig sabihin pala ng Marites, Mari, ano ang latest? Sinorten lang pala yung katanungan, Mari, diyan sa barangay, Mari, ano ang latest? Ganyan ang mga chismosa eh. Para hindi na mahaba, ginawang Marites, yun. Yun ngayon si Serena. Hindi na Marilo, Mario Lourdes. Marites Serena. Yun ang bagong karir niya ngayon. Kinarir niya ang pagiging Marites. Kung ano-ano ang sasabi doon sa page niya. Yung mga kampo nila. Mga kababayan, siyempre,
pero laging agree. Ayos ani. Gatong din ang gatong. Mga bulok kasi kayo eh. Yung utak ninyo, mga bulok. Kaya ganon. Yan tuloy. Anyway. Diyan na muna po, mga kababayan. Nagtatapos yung ating programa ngayon. Anyway, mga kababayan, maraming salamat po. Ako po si Dante. Bye-bye po.